kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Mateo, taong 1981, Leyte. Nang mga panahong ito, ay payak lamang ang pamumuhay sa kanilang baryo. Karamihan sa mga taong naroon ay magsasaka. Isa sa mga nakatira roon ay si Mateo, kasama ang kanyang pamilya. Bata pa lamang si Mateo noon, ay kilala na siya sa kanilang lugar na mahilig magsimba. Madalas siyang makita sa loob ng simbahan, kasama ang kanyang ina tuwing sasapit ang araw ng linggo. Madasaling bata talaga ito. Kaya naman may mga pagkakataong sinasabi ng iilan nilang kapitbahay na baka balang araw ay maging bahagi siya ng simbahan dahil sa sipag niyang tumulong doon. Marahil sa Kristiyano baka mas higit pa roon. Ngunit nagbago ang lahat nang pumanaw ang kanyang ama sa edad niyang 16 anyos. Simula noon, siya na ang napiling tumayo bilang haligi ng kanilang tahanan. Panganay si Mateo sa kanilang 5 magkakapatid at nag-iisang lalaki pa. Dahil sa mabigat na responsibilidad, kinailangan niyang magtrabaho sa bukid upang matulungan ang kanyang pamilya. Unti-unti nga ay nabawasan ang oras ng kanyang pagsisimba hanggang sa bihira na lamang siya kung makapasok sa loob ng simbahan. Doon din nagsimulang mapunta ang kanyang mga hakbang sa samahang dating kinabibilangan ng kanyang ama. Isang sama ng mga antingero at albularyo. Mga taong nangangalap ng mga anting-anting, agimat at mga lumang orasyon na ginagamit nila laban sa mga nilalang na paminsan-minsan ay nagpapakita sa mga baryo. Hindi man iyon ang landas na una niyang pinangarap, ay tinanggap na rin niya iyon sa paglipas ng panahon. Malaki din naman ang naitutulong nito sa kanya at kahit papano ay madami siyang mga bagong bagay na natutuklasan. Hanggang sa isang araw, muli silang nagkita ng kura paroko ng kanilang parokya. Matagal na rin kasi silang hindi nagkakausap mula nang mawala ang kanyang ama. Kaya nagulat ang pare nang makita kung gaano na nagbago ang binata na dati ay palaging nasa simbahan. Mateo, ikaw ba iyan, iyo? Ang laki mo na. Opo, Father. Matagal-tagal na po talaga nang huli tayong magkita. Kamusta ka na, iyo? Kamusta na rin ang iyong ina at ang mga kapatid? Hindi ka na nagagawi sa parokya natin. Ayos naman po kami, Father. Nagbubukid po ako ngayon. Kailangan talagang magsikap kaya pasensya na ho kung hindi na ako nakakapagsimba. Sa hirap po kasi ng buhay namin ngayon, kailangan kong magbanat ng buto. Nabalitaan ko nga ang nangyari sa iyong ama noon. Mabigat iyon. Pero nakita ko rin kung paano ka nagsumikap. Huwag kang mawala ng tiwala, iyo. At manampalataya ka lang. Hindi niya tayo pababayaan. Sandaling yumuko si Mateo. Tila naaalala ang mga panahong hirap na hirap siya. Mairaos lang ang pang-araw-araw nila. Kailangan po talaga, Father. Wala na rin pong ibang aasahan ng pamilya ko. Naalala kita noon. Ikaw yung batang laging mas nauuna pa sa akin sa simbahan. Opo, pero iba na po ang panahon ngayon. Hindi masamang magbago ng landas, Mateo. Pero minsan, may mga bagay na hindi talaga nawawala sa atin. May mga naririnig akong kwento tungkol sa'yo. Kung tungkol po iyon sa sama ng mga antingero, totoo po yun, Father. Hindi ko naman po ipagkakailang kabilang na ako sa kanila. Hindi agad nagsalita ang pare. Ngunit hindi rin ito nagalit o nagbago ang ekspresyon ng mukha. Salip ay tumango lamang ito na para bang nauunawaan ng lahat. Minsan, may mga laban na hindi nakikita ng marami at may mga taong napipiling humarap doon. Hindi ko po alam kung tama ang ginagawa ko, Father. Pero kailangan ko rin protektahan ang pamilya ko at ang baryo. Sandaling natahimik ang pare bago marahang iniabot ang isang maliit na bagay mula sa kanyang bulsa. Isang kwintas iyon. May palawit ito na may nakaukit na mahal na Birheng Milagrosa.
Bahagyang ngumiti ang pare, ngunit seryoso ang kanyang mga mata. Ilang sandali pa'y iniabot iyon ng pare kay Mateo. Ito, tanggapin mo. Sa iyo na ito, Mateo. Para po saan ito, Father? Para sa iyo yan. Huwag mo itong iwawala at alagaan mong maigi ha. Darating ang araw na kakailanganin mo yan. Huwag kang mawawalan ng pananampalataya, anak. Ang Panginoon lang ang makakatulong sa atin sa lahat ng oras. Maraming salamat po, Father. Hindi na nagtanong pa si Mateo. Tahimik niyang tinanggap ang kwintas, kahit na nasa isip niyang simpleng medalyon lamang iyon. Isang bagay na ibinigay sa kanya bilang paalala ng pananampalataya. Matapos ang pag-uusap nilang iyon ng kura paroko, ay muli na siyang naging abala sa paghahanap buhay. Hindi na niya pinagtuunan ng pansin ang medalyon na nakasabit sa leg niya. Para sa kanya, isang paalala lamang iyon mula sa simbahan. Isang bagay na matagal nang hindi niya ganaong iniisip. Sa paglipas ng mga araw ay naging abala siya sa bukid. Kopra na kasi ng mga panahong iyon, at nais niyang makadami ng sa ganon ay may maipanghanda din siya sa paparating na kaarawan ng kanyang ina. Hanggang sa isang gabi, bandang 11:00 na nang matapos niyang gawin ang kanyang trabaho sa bukid. Habang binabagtas ang daan pababa ng baryo, bitbit ang 2 sako ng kopra na ibebenta niya kinabukasan. Naramdaman niyang may kakaibang presensya ang sumusunod sa kanya sa daan. Tumigil sandali si Mateo at tinignan ang paligid. Tahimik ang paligid, pero kakaiba ang katahimikang iyon. Para sa kanya ay ramdam niyang may nagbabadyang panganib. Umiinit din ang mutya ng itim na batong tangan niya na nakasabit sa palapulsuhan niya. Palatandaang may nilalang o masamang elemento sa paligid. Buntong hiningang ibinaba niya sa lupa ang 2 sako ng kopra sabay hilot sa balikat. Napapailing siya sa isiping mukhang mapapalaban pa siya bago makababa ng baryo. O sige na, lumabas ka na at nang matapos natin agad ito. Kanina pa kita nararamdaman. Sunod ka ng sunod, halika na. Paghahamon ni Mateo sa nilalang na hindi niya nakikita. Nang mga oras na yun kasi ay napakadilim ng paligid niya. Tanging malamlam na liwanag ng buwan lang ang nagsisilbing tanglaw niya. Wala siyang dalang pang ilaw sa daan dahil kabisado niya naman ito. Nang sa ganun din ay hindi siya mahirapan sa pagbubuhat ng kopra. Ano, natatakot ka? Dalian mo, lumabas ka na at nang makauwi na ako. Pagod na yung tao oh. Ngayon ka pa talaga sasabay? Naiinis niyang wika nang hindi pa rin lumalabas ang nilalang na hinahamon niya. Pero ramdam niyang mas lumalakas ang presensya nito. Magsasalita na sana siya ulit nang biglang lumapag sa unahan niya ang isang nilalang na inakala niyang matagal nang wala sa lugar nila. Ang aswang na gabunan. Ito ang nilalang na minsan nang kinalaban ng kanyang ama, kasama ang sama nito ayon sa kanila. Natalo nila ang aswang. Kaya naman laking gulat at takot niya nang makitang buhay na buhay ang nilalang na nasa harap niya. Nagliliyab pa ang mga mata nito sa galit at nag-aangil sa gutom. Kahit na madilim ang paligid, ay kitang-kita ni Mateo ang malalaking kuko at naghahabaan nitong pangil na nakausli sa nakabukang bibig. Sa isang kurap ng mga mata niya, sumugod ito na para bang kidlat sa bilis. Mabuti na lang at maagap niyang naipansalagang mutya ng itim na bato. Kung kaya naman hindi siya napuruan sa unang pag-atake nito. Magkaganon pa man, ay tumilapon siya at tumama sa isang malaking puno. Sanay man siya sa laban, pero agad niyang naramdaman na iba ito. Mas malakas at mas mabangis. Hindi inasahan ni Mateo ang lakas at liksi nito na halos hindi tumatalab ang mga orasyong alam niya. Bigli siyang bumangon at pilit nakipaglaban sa gabunan. Pero masyado itong malakas para sa kanya. Unti-unti na siyang natatalo. Hanggang sa sandaling halos maabot na siya ng mga kuko ng halimaw. Nang biglang nagliwanag ang medalyong nakasabit sa leg niya,
ang medalyon ng Birhen ng Milagrosa. Sa sandaling iyon, parang gumaan ang katawan ni Mateo. Parang may nagtuturo kung paano siya kikilos, kailan iiwas at saan tatama. Sa isang iglap ay nagbago ang laban. Ang antingero na halos matalo na kanina, natatapatan na niya ang lakas at liksi ng kalaban. Habang iniiwasan niya ang bawat pag-ataking ginagawa ng gabunan, ay kusa na lamang pumasok sa isipan niya ang mga orasyon at dasal na kahit kailan ay hindi niya inaral. Consid mihi auxilium et gratiam tuam ame. Hindi pa man natatapos ni Mateo ang dasal, ay bigla nang tumalon pasugod sa kanya ang aswang at tumama ang mahahaba nitong kuko sa leeg niya. Ramdam niya ang pagbaonon na humiwa talaga sa leeg niya. Bumagsak si Mateo sa lupa, pero laking pagtataka niya nang hindi humiwalay ang ulo niya sa katawan. Sigurado siyang tumama ang matatalim na kuko ng nilalang, pero laking gulat niya nang hindi man lang siya nasugatan. Sa ganung pag-atake ay dapat pugot na ang ulo niya, pero hindi. Nang nahawakan niya ang leg niya, ay doon niya nakapa ang medalyong bigay ng pari sa kanya. Nakita niyang naglalabas ito ng liwanag na nagsisilbing bakod niya. Maya-maya pa ay nakita niyang tumalon ulit ang gabunan sa itaas niya at sinubukang lapitan siya sa pamamagitan ng mabilis na paggalaw. Subalit bago pa man makalapit ang aswang, muling nagliwanag ang medalyon at sa sandaling iyon, isang banal na anyo ang lumitaw mula rito. Isang liwanag ng hugis tao, ang gabay na anghel ni Mateo ang sumulpot sa harap ng gabunan. Sa unang pagkakataon ay napahinto sa pagkilos ang aswang dahil ang liwanag ng anghel ay matindi at halos hindi ito matignan ng nilalang. Tumayo ang anghel at sumugod sa halimaw. Isang mabilis na pagampas ng pakpakang ginawa nito na agarang nagpaatungal sa nilalang. Hindi na nagawa pang umatras ng aswang at tuluyan na itong nawalan ng buhay sa harap mismo ng gabay ni Mateo hanggang sa unti-unti ay naging abo. Matapos iyon ay unti-unting hinigop ng medalyon ang liwanag ng anghel at ang kaninang nagliliwanag na paligid dahil sa presensya ng gabay niya ay unti-unti na ring humupa at muling bumalik ang dilim ng gabi. Pero wala na ang nilalang na aswang. Doon na pagtanto ni Mateo ang katotohanan. Hindi simpleng kwintas ang ibinigay sa kanya ng pari at ang mga laban niya noon, hindi pala siya nag-iisa dahil may matagal nang gumagabay sa kanya. Simula noon ay nagbago ang pananaw ni Mateo. Hindi na lamang siya isang antingero na nagmana ng tungkulin ng kanyang ama. Isa na siyang tagapagtanggol ng baryo na may gabay mula sa langit. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kalakbay. Punta na po tayo sa pangalawang istorya. Minsan ang tao ay hindi naniniwala sa mga bagay na hindi nakikita ng kanilang mga mata, lalo na kapag ito ay kwento lamang ng isang tao. Kabilang na dito ang pagpapatunay mo ng iyong pagkatao. Pero paano kung ang akala mong ikaw ay hindi pala totoo? Paano kung may sikreto pa palang nakatago tungkol sa iyong katauhan? Tatanggapin mo ba ito ng buo? Magandang araw sa inyong lahat, Sir Proy. Itago niyo na lamang ako sa pangalan na Carl. Nakatira nga pala ako sa isang bayan ng Cavite. Dito ako pinanganak at tumanda. Ang ibabahagi ko sa inyo ngayong araw ay nangyari noong taong 1969 sa aming nayon. Nakatira ako noon sa isang liblib na baryo sa aming nayon. Madalang lang kaming tumungo sa bayan para bumili ng mga kailangan namin sa bahay. At kung wala namang kaming bibilhin, ay nananatili lamang kami sa bukid. Nasa edad 20 na pala ako noon. Sir Proy, may dalawa akong kapatid na babae. Marami nga ang nagsasabi ng mga kapitbahay namin na hindi ko raw sila kamukha at lalong-lalo na ang aking ama na itago ko na lamang sa pangalan na Ricardo. Mag-isa lamang niya kaming binubuhay na magkakapatid dahil maagang namatay si ina.
Hindi ko na maalala ang tungkol sa bagay na iyon dahil masyado akong bata noon. Hangang-hanga ako sa kasipagan ni tatay at pagiging matulungin niya. Siya ang hinahangaan ko sa lahat ng tao sa mundo. Gusto kong maging katulad niya. Kaya namang kinaugalian ko na ang tumulong sa kapwa at ang maging masipag. Ako palagi ang tumutulong kay tatay sa paggawa ng asin. Ako rin ang nagtitinda nito sa bayan o kaya naman ay naglalako sa aming nayon kapag hindi maubos sa tindahan. Si tatay naman ay tumutungo sa bukid para umani ng mga tanim naming gulay o kaya ay nagtatanim ng palay. Ang dalawa ko namang kapatid ay nag-aaral, kung kaya tuwing gabi na lamang kami magkakasamang lahat. Masasabi ko na maswerte ako dahil may maalaga at mabait akong ama. Walang maipipintas sa kanya ang lahat ng tao sa aming baryo dahil sa kanyang kabaitan. Kahit na walang-wala kami, ay tumutulong siya sa iba na nangangailangan ng tulong na minsan ay inaabuso na rin ng iba. Pero wala yung kay tatay. Sabi niya pa sa amin na ganun daw talaga ang mga tao. May abusado at may mga malasakit. Isang araw, maaga akong nagising dahil sa ingay na nagmumula sa kusina. Naalimpungatan ako noon. Lumabas ako ng aking silid at tumungo sa may kusina. Tapos ganun na lamang ang aking sigaw nang makita ko si tatay at ang isang malaking lalaki na nakabalot ang buong muka. Nagsusuntukan silang dalawa. Mukhang pinipigilan ni tatay ang lalaki habang hawak-hawak ng lalaki ang isang kutsilyo. Nataranta ako sa mga sandaling iyon. Hindi ko alam kung paano ko tutulungan si tatay para hindi siya mapahamak. Hinila ko ang isang plastik ng asin at inihagis ko ito sa lalaking nakabalot ang muka. Nabitiwan ito si tatay. Tatakbo na sana palabas ng bahay yung lalaking nakabalot ang muka nang sipain siya ni tatay sa likuran. Agad kong inapakan ang kamay ng lalaki at sinipa ang kutsilyo palayo. Dahil doon nahuli namin ang lalaki. Itinali ni tatay ang kanyang mga kamay at saka hinubad ang tela na nakabalot sa mukha nito. Nagulat kami nang makilala namin ang lalaki. Kabaryo namin siya na si Mang Red. Gulat na gulat kaming dalawa ni tatay dahil sa aming nasaksihan. Hindi namin inaasahan na tatangkaan kaming pagnakawan ni Mang Red, gayong walang-wala rin naman kami. Pinaupo siya ni tatay sa kahoy na upuan para kausapin at tanungin. Nanatili ako sa tabi ni tatay para bantayan siya at tulungan kung sakali na magtangka na tumakas si Mang Red. Nang mga sandaling iyon ay tinanong ni tatay si Mang Red kung bakit niya ginawa ang bagay na ikapapahamak nito at kung bakit kami pa ang napili niyang pagnakawan sa lahat ng mga kabaryo namin. Noong una hindi pa agad nakasagot si Mang Red. Nanatili siyang tahimik. Pero mahaba ang pasensya ni tatay kaya tinintay niya itong makasagot. Pinilit niya magsalita si Mang Red hanggang sa umamin na ito. Napilitan daw siya na gawin ang bagay na iyon dahil may sakit ang anak niya. Walang-wala raw silang pera. Kulang din ang kita nito sa pagiging pison sa paggawa ng gusali. Kinakailangan raw niya na dalhin sa ospital ang kanyang anak dahil kung hindi, baka raw hindi niya ito maagapan. Kaya ang naisipan nitong paraan ay ang magnakaw. Ang bahay pa lang raw namin ang una niyang pinuntahan. Natahimik kaming dalawa ni tatay. Hindi namin alam kung ano ang sasabihin kay Mang Red. Kahit gusto namin siyang tulungan, ay walang-wala rin kami. Pero ganun na lamang ang gulat ko nang abutan ni tatay si Mang Red ng 300. Hindi naman napigilan ni Mang Red ang mapaiyak habang nahihiya na nakatingin kay tatay. Tinapik siya ni tatay sa balikat at kinalas ang tali. Napangiti ako noon saka umiling. Inaasahan ko na rin kasi na ganun ang gagawin ni tatay. Kahit na may nagawa pang hindi maganda si Mang Red, ay tinumbasan pa rin yun ni tatay ng kabutihan. Kinuusap ni tatay si Mang Red
na hindi nito kailangan na magnakaw. Tutulungan daw siya ni tatay na humingi ng tulong sa ibang tao, maging sa aming pinunong barangay, at baka raw makatulong din ito. Labis ang paghingi ng tawad ni Mang Red kay tatay sa mga oras na yon at maging sa akin. Nagpasalamat din siya sa tulong na ibinigay ni tatay na hindi niya inaasahan. Tumango naman noon si tatay at hinatid pa si Mang Red palabas ng aming bahay. Noong nakalis na si Mang Red, binalingan ako ni tatay saka ako tinapik sa aking balikat. Pinasalamatan niya ako dahil sa ginawa kong pagtulong kanina. Hindi ko naman maiwasang tanungin si tatay ng mga sandaling iyon kung bakit niya iyong ginawa. Sinagot naman niya ako na gawan daw ng kabutihan ang mga taong gumagawa ng kasamaan. Nang sa ganun daw ay baka may pag-asa itong magsisi at magbago. Tumango naman ako kay tatay at nginitian siya. Pagkatapos ng pag-uusap namin ay naganda na nga kami ng agahan. Ginising ko na rin ang dalawa kong kapatid para makapaganda na sila pagpasok sa eskwelahan. Tinulungan na rin ako ni tatay na maganda ng kanilang mga baon. Noong matapos na kami sa pagkain ng agahan, ay binigyan niya ng baon ng mga kapatid ko. Sobrang tuwa naman nila nang makatanggap ng malaking baon mula kay tatay. Naisip ko noon na malaki siguro ang kinita ni tatay sa pagtitinda ng mga gulay sa bayan. Nagpaalam na rin kami kay tatay para tumungo sa eskwelahan. Ihatid ko muna ang dalawa kong kapatid sa kanilang paaralan bago ako tumungo sa bayan para magtinda ng asin. Maigpit kaming binili na ni tatay na mag-iingat sa daan. Pagkatid ko naman sa aking dalawang kapatid, ay sinabi ko sa kanila na hintayin ako sa hapon, oras na matapos ang klase nila. Usapan kasi namin na dadaanan ko sila sa kanilang eskwelahan, oras na matapos ako sa pagtitinda, at sabay kaming uuwi sa bahay. O kung hindi ay susunduin sila ni tatay. Maigpit ko ring paalala sa aking mga kapatid na huwag silang sasama sa hindi nila kakilala. Nangako naman silang dalawa sa akin. Hinintay ko muna silang makapasok sa kanilang silid bago ako umalis patungong bayan. Pagdating ko sa pwesto namin ay kagad ko nang binuksan ang munting tindahan namin ng asin. Naglatag na rin ako ng mga naikilo ko ng asin sa ibabaw ng mesa. Noong matapos ako ay may ilan ng bumili na namamalengke. Habang abala ko sa paglagay ng isang baso ng asin sa maliit na plastic, ay narinig ko ang isang pamilyar na boses na tumatawag sa akin. Pagtingin ko sa pinanggalingan nito ay sumalubong sa akin si Nathan, ang matalik kong kaibigan. Mayroon din silang tindahan doon sa bayan. Siya rin minsan ang nagbabantay kasama ang kanyang ina. Pagkalapit niya sa akin ay agad niya akong binati. Kinumusta niya ako at saka nagkwento tungkol sa nangyari sa kanilang bakasyon sa kabilang bayan. Halos hindi ko na rin siya napapakinggan ng mga sandaling iyon dahil marami-rami na rin ang bumibili ng asin. Napagtuunan ko lang siya ng pansin noong wala nang bumibili. Nainis pa siya sa akin dahil hindi raw ako nakikinig sa kanya. Napatawa naman ako dahil sa naging reaksyon niyang iyon. Hiningian ko pa siya ng pasalubong na siyang ikinagulat niya. Nagpaalam muna siya ng saglit at may kukunin lang daw siya hanggang sa pagbalik niya ay may dala na siyang isang plastic ng mangga at iilang gulay. Sinabi ko naman kay Nathan na masyado naman niyang sineryoso ang sinabi ko dahil binibiro ko lang naman siya. Pero ang naging sagot niya sa akin ay hindi raw siya nagbibiro. Hinanda niya raw talaga iyong pasalubong para sa akin. Hindi naman na ako tumanggi ng mga sandaling yun at tinanggap ko na ang kanyang binibigay. Nagpasalamat na rin ako sa kanya dahil malaking bagay na yun para sa amin. Kahit papano ay makakakain na rin kami ng mangga at ng ibang gulay na hindi natatanim ni tatay. Nagtagal pa sa tindahan si Nathan habang walang tigil ang pagkukwento niya sa akin. Nakikinig naman ako sa kanya hanggang sa mapagod siya at magpaalam sa akin para bumalik sa kanilang tindahan.
Halos buong araw ay nagtitinda ako. Hindi na ubos sa mga paninda, kaya ang ilan sa mga iyon ay dinala ko pa uwi sa bahay namin. Dumaan na muna ako sa eskwela ng dalawa kong kapatid para sunduin silang dalawa. Tinanong ko ang kanilang guro na naroon pa kung nasaan ang dalawa kong kapatid, at ang sabi sa akin ay may sumundo na raw. Napangiti ako dahil sinundo na ni tatay ang dalawa. Kaya naglako na muna ako ng asin sa mga guro na naroon hanggang sa maubos iyon. Pagkatapos kong magpasalamat sa mga guro ay umuwi na rin ako. Pagdating ko ng bahay ay naabutan ko si tatay na nag-aayos ng ilang mga gamit niya na dinala sa bukid. Tinanong ko siya kung nasundo na niya ang dalawa kong kapatid, pero kinabahan ako noon sa isinagot ni tatay. "Kakagaling ko lang ng bukid, anak. Kakarating ko lang din. Ano ang ibig mong sabihin na may sumundo sa mga kapatid mo?" Takang saad at tanong ni tatay sa akin. Kasi naman po, itay, ang sabi ng guro nila may sumundo na daw po dun sa dalawa. Akala ko nga po ikaw yon, tugon ko sa aking ama. "Nako, halika at hanapin natin sila. Baka kung kanino sumama ang mga kapatid mo." Agad naman kaming kumilos ni tatay ng mga sandaling iyon. Bumalik kami sa paaralan para tanungin ang guro ng aking mga kapatid. Noong ilarawan nito ang itsura ng sumundo sa dalawa, ay nagsimula na kami ni tatay na magtanong-tanong sa mga bahay na posibleng dinaanan. Hindi ko naman maiwasan ang kabahan sa mga sandaling iyon para sa kapakanan ng aking dalawang kapatid. Dahil ang inilarawan ng guro sa taong sumundo sa kanila ay kilalang aswang sa aming baryo. Hindi na rin maiwasan ni tatay ang mataranta at para siyang mababaliw kung ano ang gagawin. Naghiwalay kaming dalawa sa paghanap at napagkasunduan namin na magkita na lamang sa bahay oras na makita namin ang dalawa kong kapatid, at kapag hindi naman ay tutungo kami sa barangay. Nagtanong ako sa mga bahay na dinaanan ko kung nakita nila ang dalawa kong kapatid. Kilala rin naman ng ilang tao sa aming nayon ang tungkol sa dalawa kong kapatid, at ang ilan naman sa kanila ay hindi alam. Habang naglalakad ako patungo sa bahay ng binansagan nilang aswang, ay walang tigil ang pagbigkas ko ng panalangin. Nananalangin ako noon na sana ligtas sa mga kapatid ko at sana hindi kami mapahamak. Pag-apa ko pa lang ng bakuran ng bahay ni Mang Edison, ay natanaw ko na agad siya na nagwawalis ng kanilang bakuran. Kumuyom ang kamay ko nang makita ko ang aking dalawang kapatid na naglalaro sa balkonahe ng kanilang bahay. Kumuyom ang aking kamay dahil sa inis, galit at kaba. Malakas kong tinawag ang dalawa kong kapatid, pero mukhang wala sila sa alinto at hindi nila ako naririnig. Dumukot ako ng asin mula sa aking bulsa. Palagi ako may baon na asin at bawang para sa mga masasamang nilalang sa aming baryo. Marami kasing aswang na umaaligid sa aming nayon, kung kaya't kinakailangan ko iyon. Isinaboy ko iyon sa aking kinatatayuan at sa balkonahe ni Mang Edison. Nang tawagin kong muli ang aking mga kapatid, ay narinig na rin nila ang boses ko. Doon na nila ako narinig na dalawa. Agad silang bumaba ng balkonahe ni Mang Edison at tumungo silang dalawa sa akin. Agad ko silang niyakap na mahigpit habang hindi ko maalis ang tingin kay Mang Edison. Binitiwan na nito ang hawak na walis at saka tumingin sa aming kinaroroonan ng aking kapatid. Ngumiti siya nang makita ko. Hinawakan ko sa mga kamay ang kapatid ko nang lumapit sila sa amin. Binati ako ni Mang Edison at binati ko rin siya pabalik. Hindi ko na hinintay pa na may sabihin siya at inunahan ko na agad siyang tanungin kung bakit niya dinala ang dalawa kong kapatid sa bahay niya. Ayon sa kanya, dinala niya ang dalawa kong kapatid sa bahay niya dahil gusto raw niyang pakainin ito ng niluluto niyang adobo. Ihahatid din naman daw niya ang mga kapatid ko kapag natapos siya magluto. Pero hindi ako naniniwala sa kanya sa mga sandaling iyon. Sinagot ko si Mang Edison na hindi naman kami magkakamag-anak at hindi rin magkakilala ng lubusan. Magkabaryo lamang kami.
At bukod doon, hindi naman sila malapit ni tatay sa isa't isa. Nang sabihin ko iyon, ay isang kiming ngiti ang isinukli niya sa akin na mukhang nahuli ko siya sa akto. Humingi naman ng pasensya si Mang Edison at nangako na hindi na raw niya uulitin. Tinignan ko naman siya ng marin at akala ko sa mga sandaling iyon na hindi iyon bukal sa kanyang kalooban. Dumating na rin si tatay noon at laking gulat niya na naroon nga ang dalawa kong kapatid. Takang-taka naman niyang tinignan si Mang Edison at tumango rito. Pero binati siya ni Mang Edison at isang tango lamang ang isinukli ni tatay bago niya kami yayain na umalis. Habang nasa daan ay hindi namin maiwasan ni tatay na mag-usap tungkol sa ginawa ni Mang Edison. Hindi rin daw inaasahan ni tatay na magagawa iyon ng lalaki. Mas lalo lang natakot si tatay na baka magalit si Mang Edison na kilalang aswang sa aming baryo. Mabuti na lamang daw at napuntahan ko agad ang bahay nito. Kung hindi raw baka tuluyan ang naging hapunan ni Mang Edison ang aking dalawang kapatid. Pagdating namin sa bahay ay pinasuotan ng rosaryo ni tatay ang dalawa. Naglagay rin kami ng asin at bawang sa bawat sulok ng bahay. Nilagyan din namin ng dingding na may butas ng pinagtagpi-tagping sako at inipitan iyon ng dahon ng gabi. Nilagyan din ni tatay ng buntot ng pagi ang bawat uluhan ng aming katre para daw hindi kami magalaw ng aswang na si Mang Edison oras na sumugod ito. Nasisiguro ni tatay na susunod sa amin ang aswang dahil hindi nito nagawa ang plano. Maigpit na bilin sa akin ni tatay ang kaligtasan ng aking kapatid oras daw na makipaglaban siya sa aswang. Tumango naman ako sa kanya noon habang kumakain kami ng hapunan. Napatingin pa ako sa aking dalawang kapatid na ganado ang kain. Nagpapasalamat naman ako sa Diyos dahil walang nangyari sa aking mga kapatid at naabutan ko agad bago pa may gawin sa kanila si Mang Edison. Nang may atid ko na ang aking dalawang kapatid sa kanilang silid, ay lumabas muna ako para kumuha ng banig sa kaunan. Doon na muna ako pansamantalang matutulog sa kanila para bantayan sila. Naabutan ko naman si tatay na malalim ang iniisip habang nakatayo ito sa may sala. Lumapit ako sa kanya at tinanong siya kung bakit hindi pa siya natutulog. At sinagot naman niya ako na inaabangan niya raw si Mang Edison. Malakas daw ang kutob niya na pupuntahan kami ng aswang sa gabing yon. Muli namang sinabi sa akin ni tatay na manatili lamang daw ako sa silid ng kapatid ko at hindi ko nga ang mga ito iiwan kahit na anong mangyari. Oras daw na dumating si Mang Edison ay siya raw ang harap dito. Gusto ko sana siyang tulungan, subalit kailangan kong sundin ang utos niya sa akin. Noong nakuha ko na ang aking higaan, ay tumungo na ako sa silid ng aking dalawang kapatid. Nang patayin ko ang siga ay humiga na ako. Pero nanatiling nakamulat ang aking mga mata. Nagmamatsyag ako sa paligid at kay tatay na nasa sala. Hindi pa lumalalim ang gabi. Nakarinig kami ng kakaibang huni sa paligid. Hinawakan ko ang buntot ng pagi na nasa aking tabi nang sunod-sunod na ang kaluskos. Ilang sandali pa ay parang may kumakalmot na mga kuko sa dingding. Paikot-ikot ito sa bahay namin na para bang tinatakot niya kami na nasa loob. Bumukas ang pinto ng sala namin at alam ko na lumabas si tatay para harapin ang aswang na nasa labas. Narinig ko ang sigaw ni tatay rito habang pinapatunog niya ang kanyang bolo na dala. Inasa niya iyon para maingayan ng aswang. Ako naman ay humanap ng goma na pwedeng sunugin. Tumungo ako sa kusina at gumawa ng apoy. Itinapong ko roon ang mga sira naming tsinelas at hinayaan iyong tupukin ng apoy at saka ako bumalik sa silid ng dalawa kong kapatid. Nanatili ako sa kanilang tabi habang hindi ko binibitawan ang buntot ng pagi. Narinig kong sumigaw si tatay at mukhang nakikipaglaban siya sa aswang. Sunod-sunod na ang pagdaing niya at ang iba naman ay ang pagsigaw ng aswang. Iyon ang huli kong narinig bago muling bumukas ang pinto ng sala namin. Narinig ko rin na tinawag ako ni tatay. Hinanda ko muna ang asin na nasa aking kamay
bago ako nagpunta sa aming sala. Sinabuyan ko muna siya ng asin para masigurado kung hindi siya ang aswang. Ginawa ko yun para masigurado na siya talaga ang tatay ko. Hanggang sa nasigurado ko na siya nga si tatay. Nung lapitan ko ito ay may kalmot ang kanyang mga braso. Kaya agad ko naman itong inalalayan. Pinaupo ko siya sa upuan at saka kumuha ng gamot para sa kanyang sugat. Ginamot ko iyon. Tinanong ko si tatay kung nasaan na ang aswang. At ang naging sagot niya sa akin ay hindi na raw babalik iyon dahil napuruhan niya. Nasaksak niya raw ang aswang sa tagiliran nito at nataga niya daw ito sa balikat. Kaya raw tumakas na ito para lumayo. Bumuntong hininga si tatay noon na para bang nakahinga siya ng maluwag at walang iniisip. Noon tuluyang ko na siyang magamot ay pinapahinga ko na rin siya. Ako naman ay nanatili muna sa kwarto ng aking mga kapatid hanggang kinabukasan. Pagising kinaumagahan ay hindi maiwasan ng dalawa kong kapatid na tanungin si tatay kung saan nanggaling ang mga sugat niya. Sinabi na lang ni tatay sa dalawa na nagalusan lang siya nang subukan niyang tumungo sa gubat. Hindi ko pinatanggal sa dalawa kong kapatid ang kanilang suot ng mga rosaryo. Pinabaunan ko rin sila ng asin at saka bawang. Hinatid ko muna sila sa paaralan bago ako bumalik sa bahay. Sinamahan ko si tatay na tumungo sa bukid para magtanim at saka gumawa ng asin dahil wala na rin kaming ititinda kung hindi kami gagawa. Habang sa daan ay hindi ko maiwasan na tanungin si tatay kung ano ang nangyari sa aswang na nakalaban niya kagabi. Malalaman din natin anak, oras na namatay siya. Wika ni tatay. Sa tingin niyo po ba talaga itay, si Mang Edison yun? Aswang po ba talaga siya? Kung ganoon ay totoo nga ang mga usapan sa ating baryo. Tanong ko kay tatay. Malalaman natin yan anak, oras na makita natin siya. At walang duda na siya iyon. Siya lang naman ang kumuha sa dalawa mong kapatid, kaya sigurado akong nagalit si Mang Edison at siya yung aswang na pumunta sa ating kagabi. Tugon ni tatay. Nagpatuloy naman kami sa pag-uusap ni tatay hanggang sa makarating kami sa bukid. Agad naman kami nagsimula sa pag-ani ng mga gulay at pagtatanim ng ilang binhi. Halos 2 oras din ang itinigal namin doon. Noong nagpapahinga kaming dalawa ni tatay, ay naisipan naming umakyat sa malit na puno ng nyog para kumuha ng buko. Halos 5 ang nakuha ni tatay na buko at pinagsaluhan naman namin iyon na 2. Pagsapit ng tanghali ay nagsalo kami sa baon naming dala. Noong matapos kaming kumain, ay nagpahinga muna si tatay sa duyan at ako naman ay nagpaalam sa kanya para tumungo sa ilog. Naisipan ko na tumungo muna roon para magilamos at umihi na rin. Pabalik na ako ng kubo nang bigla kong makarinig ng munting iyak ng isang babae. Sumalubong ang aking 2 kilay habang pinapakinggan kung saan iyon nagmumula. Dahan-dahan akong humakbang habang hinahanap kung saan nanggagaling ang iyak. Napatigil ako ng masilaw sa munting liwanag na nagmumula sa mayabong na halaman. Tumungo ako roon para tignan kung may tao roon at kung bakit ito umiiyak. Paghawi ko ng mayabong na dahon ng halaman, ay nakita ko ang isang babae na nakadapa sa damuhan. May sugat ito sa braso at paa na mukhang kalmot ng isang mabangis na hayop na may mga matutulis na kuko. Tinawag ko ito ng ilang beses pero mukhang hindi siya makagalaw sa kanyang pagkakadapa. Narinig ko lamang siyang umiiyak habang humihingi sa akin ng tulong. Mukhang nahihirapan siyang tumayo. Agad ko namang siyang dinaluhan para tulungan. May ilan pa siyang pasa sa kanyang mukha na parang binugbog siya ng ilang beses. Napatigil ako sa paglalakad nang sabihan niyang tumigil ako. Pinakatitigan ako ng babae saka tumingin na sa lubong ang kanyang 2 kilay. Hinawakan niya ang nunal sa aking noo nang makita niya iyon. Tinanong niya ang aking pangalan at sinabi ko naman sa kanya. Tinanong ko rin siya kung bakit siya sugatan at ano ang ginagawa niya sa gubat ng ganoong oras.
Sabi niya ay ipapaliwanag niya sa akin ang lahat. Oras daw na gumaling ang mga sugat niya. Kaya wala na akong nagawa noon kung di ang dalhin siya pabalik sa kubo. Nagulat pa si tatay nang makita ko na karga-karga ang babae. Tinulungan naman ako ni tatay na gamutin ang mga sugat nito. Habang ginagamot naman siya ni tatay, ay nagpakilala sa amin ng babae bilang Milagros. Tinanong din siya ni tatay kung ano ang nangyari sa kanya at doon niya sa amin isinalaysay ang lahat. Anak daw siya ng albularyo. Hinahanap niya ang kanyang mga magulang na tinangay ng kampon ng isang malakas na aswang mula sa aming bayan. Ang aswang daw na ito ang siyang nagpaparami sa mga aswang para maghari sa lugar nila. Kinuha raw nito ang kanyang mga magulang para gamitin ang kakayahan nilang mga albularyo para lumakas pa ito at ang buong samahan ng mga aswang. Ilang araw na raw niyang hinahanap ang kanyang mga magulang pero hindi niya ito matagpuan. Hinahanap niya rin daw si Lupeng na siyang malakas na aswang. Dahil sigurado daw siya na ito ang kumuha sa kanyang ina at ama. Akala ko ay nababaliw lamang yung babae. Pero totoo ang kanyang sinabi nang makilala ni tatay ang mga magulang ni Milagros. Kilala raw na magaling na albularyo ang mga magulang ng babae sa buong bayan namin. Nagpasalamat sa amin si Milagros nang tuluyan na naming magamot ang kanyang mga sugat. Muli niya akong binalingan ng mga sandaling iyon. Saka tinanong kung sino ang aking ama. Pinakilala ko naman sa kanya si Tatay Ricardo. Ngunit tinanong niya pa ako kung sino ang tunay kong ama. Naguluhan ako ng mga sandaling iyon kung ano ang kanyang ibig sabihin. Napatingin si Milagros kay tatay. Mas lalo akong naguluhan nang tumayo si tatay. Saka napahilamos sa kanyang mukha. Doon ay sinabi sa akin ni Milagros na ang nunal ko raw sa noo ay palatandaan na anak ako ni Manuel, ang malakas na antingero. At kung hindi raw siya nagkakamali, kaibigan ito ni Tatay Ricardo. Parehong-pareho daw kasi ang nunal ni Manuel sa nunal ko. Kamukhang kamukha ko rin daw ito, dagdag pa ni Milagros. May lahi raw akong antingero at sa dugo ko raw nananalaytay ang pagtulong sa aking kapwa at ang pagsupil sa kasamaan ng mga aswang. Tinawag ko si Tatay Ricardo ng mga sandaling iyon para pakinggan ang kanyang sasabihin. Lumuluha siyang bumaling sa akin ng mga sandaling iyon. Niyakap niya ako ng maigpit at saka tinapik sa aking balikat. Kitang-kita ko ang lungkot at saya sa kanyang mga mata at ang mga salita na sumunod na lumabas sa kanyang mga labi ay hindi ko matanggap. Totoo ang sinabi ni Milagros, anak. Tatay mo si Manuel at kaibigan niya ako. Bago siya namatay noong bata ka pa, ay iniwang ka niya sa akin. Pinakiusapan niya ako na tulungan ka at ilayo sa kapahamakan. Wika ni tatay. Hindi ko alam ang aking sasabihin ng mga sandaling iyon, Sir Proy. Nanghina ako noon, kaya kinailangan ko ng sumandig sa dingding ng kubo. Hindi ako makapaniwala sa mga sinabi ni tatay. Dagdag pa niya ay namatay raw sa kamay ni Lupeng ang totoo kong tatay. Tinago niya raw ang lahat ng katotohanan para daw hindi ako mapahamak. Subalit mukhang dumating na raw ang araw para gampanan ko ang aking tungkulin at hindi ko na raw iyong kailanman matatakasan. Humingi rin si Tatay Ricardo sa akin ng tawad dahil ipinagkait niya sa akin ang buong katotohanan. Iyakap niya ako ng maigpit at sinabi niya sa akin na hindi raw niya ako tunay na anak. Pero mahal na mahal niya ako at para sa kanya ay anak niya ako at hindi ng iba. Hindi ko na rin napigilan ang sarili ko na umiyak ng mga sandaling iyon. Noon ko naunawaan ang lahat ng mga bagay-bagay. Kaya pala hindi kami magkamukha ng aking kapatid at ni Tatay Ricardo dahil hindi pala nila ako tunay na pamilya. Pero kahit na ganoon, maswerte pa rin ako at masaya dahil tinanggap nila ako sa kanilang buhay na walang pag-aalinlangan. Inalagaan nila ako at binigyan ng buhay at pamilya na pinapangarap ko. Nagpasalamat ako kay Tatay Ricardo noon. Nagpasalamat ako sa lahat ng mga ginawa niya sa akin at sakripisyo.
Kahit gusto kong magalit sa kanya dahil itinago niya sa akin ang katotohanan, ay hindi ko magawa. Yun ay dahil alam ko na ginawa niya yon para sa kapakanan ko at pagmamahal niya. Pagkatapos ng pag-uusap namin at pagkakaunawaan, ay binalingan ko si Milagros. Noon ay nakangiti siya habang nakatingin sa amin ni Tatay Ricardo. Masaya lang daw siya dahil napakabait ko at ni Tatay Ricardo. Nagkakaintindihan at nagkapatawaran. Sinabi naman sa amin ni Milagros na kinakailangan niya ang tulong ko bilang isang antingero. Ako daw ang makakatalo kay Luping para tapusin na rin ang kasamaan nito. Subalit sinabi ko sa kanya na wala akong kakayahan para labanan si Luping dahil ordinaryong tao lamang ako at aswang ang makakalaban ko. Noon ay hinawakan ni Milagros ang aking mga kamay at may inilagay siya roon na isang kwintas na may maliit na palawit. Gawa yun sa metal at may nakaukit na mga simbolo na hindi ko maintindihan. Sinabi ni Milagros na inihabilin iyon ng aking ama sa kanyang mga magulang. Pinalakas daw iyon ng kanyang mga magulang para daw oras na makita nila ako ay ibibigay nila iyon sa akin. Tinatawag ang anting-anting na Infinito de Dios. Iyon daw ang anting-anting na may pinakamataas na antas sa lahat ng uri ng mga anting-anting. Bibigyan nito ako ng lakas ng loob, ng pangangatawan, mabilis na pagkilos at lakas sa pagsuntok at sipa. At sa paggamit rin nito ay magkakaroon ako ng kakayahang manggamot ng mga may sakit. Gulat naman ako ng mga sandaling iyon at hindi ko alam kung ano ang aking sasabihin. Gusto kong tanggihan ang tungkulin na gustong ibigay sa akin ni Milagros. Ngunit habang tumatagal ang aking titig sa anting-anting, ay parang may enerhiya na humuhugot sa akin. At dahil doon, nanaig ang aking kagustuhan na makatulong sa aking kapwa. Buong tapang ko na sinabi kina Milagros at Tatay Ricardo na gagawin ko ang lahat para mapuksa ang mga aswang na nagtatago sa dilim para hindi na sila makasakit at makapambiktima ng mga tao. Kung ito ang tanging dahilan para mapanatili ang kapayapaan sa ating bayan, haharapin ko si Luping at tatalunin. Tulungan niyo po ko, Itay Milagros. Wika ako sa dalawa. Pinisil naman ako ni Tatay sa aking balikat at isang tango ang kanyang itinugon sa akin. Ganon din ang ginawa ni Milagros. Muli akong napatingin noon sa anting-anting na Infinito de Dios at sa ilang sandali, naramdaman ko ang pagdaloy ng kakaibang enerhiya nito sa aking buong katawan. Pinahinga muna namin si Milagros sa kubo at kami naman dalawa ni Tatay ay muling bumalik sa aming pagtatanim. Pagdating ng alas 4 ay nagdesisyon na kami na umuwi na. Inalalayan ko si Milagros sa paglalakad at si Tatay naman ay nasa unahan namin. Tinanong ko si Milagros habang naglalakad kung ano ang ginagawa ng isang antingero. Nabanggit ko rin sa kanya na may ilan akong detalyeng nalalaman tungkol sa mga ito pero hindi ganong kasapat. Ipinaliwanag naman sa akin lahat ni Milagros at matama naman akong nakinig sa kanya. Nang makarating kami sa bahay ay si Tatay na ang sumundo sa dalawa kong kapatid. Iniwan niya kaming dalawa ni Milagros. Doon ay nagkakilala kaming dalawa ni Milagros. Sinabi niya sa akin ang tungkol sa kakayahan ng mga albularyo at kung paano sila gumagamot. Nabanggit din niya sa akin na may kakayahan din daw silang pumaslang ng mga aswang at alisin ang sumpang iyon sa katawan ng mga ito. Nasabi niya rin na ang itim na bertud o perlas lamang ang dahilan kung bakit daw nagiging aswang ang isang tao. Tinuruan din ako ng ilang dasal ni Milagros para palakasin ang aking anting-anting. Tinuruan niya rin ako kung paano labanan ang kasamaan ng mga aswang at palabasin ang itim na bertud sa katawan ng mga ito. Pero magagawa ko lamang daw ang lahat ng iyon kung buo ang aking loob sa pagtanggap ng aking tungkulin bilang isang antingero. Kinakailangan ko rin daw na magpalakas ng aking katawan para may kakayahan akong makisabay ng laban sa mga aswang. Pagdating naman ni Tatay Ricardo kasama ang aking dalawang kapatid, ay agad na ako nagsaing. Tuwang-tuwa naman ang dalawa kong kapatid
nang ipakilala sila ni tatay sa aming bisita. Simula sa araw na yon, doon na tumuloy sa aming bahay si Milagros. Araw-araw nila akong iniinsayo ng dalawa ni tatay para palakasin ang aking katawan, kalooban at pananampalataya. Halos tumagal din iyon ng ilang buwan. Noon ko naramdaman ang kakaibang lakas at sigla at kung gaano kapayapa ang aking puso. Nasabi ni tatay at ni Milagros na handa na raw akong lumaban para sa kapayapaan ng lahat. Kaya naman isang umaga, niyaya ako ni Milagros na tumungo sa kanilang tahanan para maghanap ng kaalaman kung paano namin matatalo si Lupeng. May mga ginawa raw na kasulatan ang kanyang mga magulang kung saan naroon ang mga dapat gawin para mawala ang pagkaaswang ni Lupeng. Makakatulong daw iyon sa maaaring labanan na magaganap. Napanaginipan daw ni Milagros na sa mga susunod na araw ay sumalakay sa aming baro si Lupeng kasama ng ilang mga malalakas na alagad nito. Tinanong pa ako ng mga sandaling iyon ni Milagros kung handa na raw akong harapin si Lupeng oras na dumating ang araw na iyon. Hindi naman ako nakasagot sa kanya noon. Nanatili akong blanko at pinapakiramdaman ng aking sarili. Buo na ang aking loob noon at handang-handa na ako kung sakali na magkaharap man kami ni Lupeng. Pero may parte pa din sa akin na hindi maiwasang mag-alala. Tinapik ako noon ni Milagros sa aking balikat. Sa kanya ako sinabihan na kailangan kong maging matatag. Lalo pa raw at malakas na aswang si Lupeng. Hindi raw dapat ako mawalan ng pag-asa. Nagpasalamat naman ako kay Milagros sa pagpapalakas niya ng aking loob. Noong nakarating na kami sa bahay nila, ay agad kaming pumasok sa loob. Hinanap agad namin ang kasulatan na sinasabi niya. Hindi nga nagtagal at nahanap na rin namin iyon. Agad yung binuklat ni Milagros sa kabinasa. Hindi ko naman maunawaan ang nakasulat dahil hindi pa ako nakakabasa noon. Mabuti na lamang si Milagros ay nababasa niya. Isa pa ay nakasulat sa ibang lengguwahe ang nilalaman ng aklat. Gumawa ng pabilog si Milagros gamit ang tubig at saka langis. Sumayaw siya sa gitna ng bilog, kasabay ng pagbigkas sa mga salitang hindi ko maintindihan. Pagkatapos nun ay hinila niya ako at ipinasok sa bilog. Hinawakan niya ako sa aking ulo, saka ilang beses niya akong dinasalan. Sa mga sandaling iyon pakiramdam ko ay may bumalot sa aking malamig na simoy ng hangin na mas lalong nagpalinaw sa aking isipan. Pagkatapos magdasal ni Milagros ay ngumiti siya sa akin. Sinabi niya na binigyan niya raw ako ng basbas para maging tagumpay sa pakikipaglabang kay Lupeng. Nang matapos kami sa aming paghahanap, ay umuwi na rin kaming dalawa ng araw na iyon. Dala-dala namin ang libro kung saan nakasulat doon ang mga kaalaman tungkol sa pagtalo kay Lupeng. Lumipas ang mga araw at nagdesisyon na rin kami ni Milagros na hanapin si Lupeng at ang mga kampo nito. Hindi kami tumigil ni Milagros hanggat hindi namin ito nakikita. Umaasa rin si Milagros na makikita niya ang kanyang mga magulang at ang mailigtas ito mula sa mga kamay ni Lupeng. Malakas daw ang kutob niya na buhay pa ang mga ito. Nagsimula kaming maghanap na dalawa sa mga baryo. Ginagamit namin ang aming anting-anting para hanapin ang mga aswang. Hanggang sa makatagpo nga kami ng isa nito at lihim namin sinundan ito ni Milagros. Pero mukhang napansin naman ng aswang na sinusundan namin at dinala niya kami sa isang masukal na gubat. Tumigil ito at hinarap kami. Makaraan ng ilang segundo ay tumawa ito. Kilala nito si Milagros at doon namin nakumpirma na kampon nga ito ni Lupeng. Tinanong namin kung nasan si Lupeng pero hindi nito sinabi. Ang tanging sinagot niya lamang sa aming dalawa ni Milagros ay ang hintayin daw namin si Lupeng na puntahan kami. Ito raw mismo ang magpapakita at ang tatalo sa amin. Tinanong naman siya ni Milagros kung saan lugar at anong oras ang pagkikita. Ngunit tumawa lamang ang aswang at mabilis itong naglaho sa may kakahuyan. Naiiwan kaming dalawa ni Milagros na galit at inis. Nagkatinginan kaming dalawa at nagkatanungan sa isa't isa.
Sinundan namin ang aswang kung saan ito naglaho. Gumamit ng isang anting-anting si Milagros para madali naming matukoy na dalawa kung saan naroroon ang kuta ng mga ito. Nang abutan namin ang aswang na nakausap namin, ay tahimik namin itong sinundan. Binigyan ako ng isang likidong itim ni Milagros at pinapalagyan niya nun ang leeg ko at pulso. Kapag naglagay kasi raw ako nun, ay hindi kami maaamoy ng mga kalaban. Ginawa ko naman ang kanyang iniutos. Kaya malaya kaming nakasunod sa aswang hanggang sa dalhin kami nito sa kanilang kuta. Nagkubli kaming dalawa ni Milagros sa ibabaw ng puno. Pinagmasdan muna namin ang paligid at binilang kung ilan ang magiging kalaban namin. 8 silang nilalang. Hindi naman ako kampante na matatalo ko agad ang mga ito. Lalo pa at alam ko na malakas din ang mga aswang. Nabuhayan ng loob si Milagros nang makita niya naman ang kanyang mga magulang. Nakakulong ang mga ito sa isang hawla na gawa sa kawayan. Nakagapos at mukhang pinagkakatuwaan ng mga kampon ni Lupeng. Galit na galit si Milagros ng mga sandaling iyon habang pinipigilan ang sarili na sumugod. Kinakailangan niyang kumalma dahil hindi pa namin napagpaplanuhan kung paano namin susugurin si Lupeng. Pinakalma ko muna siya at sinabi sa kanya na ililigtas ko ang mga magulang niya. Tumango si Milagros at nagtiwala sa akin. Dahil doon ay nagsimula na kami magplano na dalawa. Nang matapos ay agad na kaming kumilos. Tumungo sa kabilang direksyon si Milagros, patungo sa kinaroroonan ng kanyang mga magulang. At ako naman ay tinawag ang pansin ng mga aswang at ng kanilang pinuno na si Lupeng. Kinakailangan kong labanan ang lahat habang inililigtas ni Milagros ang kanyang mga magulang. Iyon ang plano namin. Noong nasa akin na ang pansin ng mga kampon ni Lupeng, ay napangiti ako. Akma na sana nila akong susugurin nang biglang may sumigaw sa kanila. Isang matandang babae ang lumabas mula sa isang bahay. Ayon sa pagmamasid ko rito, ay nasa edad 50 na ito. At sa pagkakataong yun, alam ko na siya si Lupeng dahil iba ang aura nito sa lahat ng mga aswang na naroon. Bata, abay matagal na kitang hinihintay. Hindi ko akalain na may magmamana pa pala sa kagitingan ni Eduardo. Akala ko ay napatay ko na siya. Pero hanggang ngayon ba naman ay minumulto niya ako? Wika ng aswang na si Lupeng. Kumuyom ang kamay ko at humigpit ang pagkakahawak sa puluhan ng aking tabak. Narito ako para talunin ka ng Lupeng. Para na rin sa pagbahid mo sa pagpatay sa tunay kong ama at sa mga taong biktima ninyo. Tatapusin ko na ang lahi mong aswang. Wika ako dito. Tumawa naman ng malakas ang aswang na si Lupeng nang marinig niya ang sinabi ko. Umiiling-iling siya na para bang iniinsulto niya ako. Pagkatapos naman niya akong tawanan, ay mabilis niyang inutusan ng mga kampon niyang sugurin ako. Iniwasan ko naman ang atake ng mga ito habang nakikipaglaban. Tinignan ko naman ang palimang hawla kung nasa ng mga magulang ni Milagros. At nang makita ko si Milagros na binubuksan ang hawla, ay napahinga ako ng maluwag. Ipinagpatuloy ko ang aking pakikipaglaban sa mga aswang. 2 na ang napatay ko sa mga kampon ni Lupeng at kitang-kita ko ang inis sa mukha niya. Isang ngiti ang ibinigay ko sa kanya para mas lalo pa siyang mainis at magalit sa akin. Sinugod ko ang ilan pang mga aswang at pinagtulungan ako ng mga ito. Sunod-sunod ang kanilang atake na hindi ko inaasahan. Dumukot naman ako ng asin sa aking bulsa at inihagis ko yon sa mukha ng mga aswang, dahilan para lumayo sila sa akin at nagsisisigaw. Kinuha ko ang oras na iyon para tagayin sila isa-isa gamit ang aking tabak. Binalingan ko naman si Lupeng at dinuro ko siya gamit ang aking tabak na hawak. Noon ay nakawala na ang mga magulang ni Milagros at agad silang tumungo na 3 sa kinatatayuan ko. Sinabihan ako ni Milagros na sila na ang bahala sa mga kampon ni Lupeng na natitira at ako naman ang bahala na kay Lupeng.
Sinunggaban ko agad si Lupeng na hindi inaasahan ng aking atake. Kaya agad ko siyang nadaganan. Sunod-sunod ang pagsuntok ko sa kanyang mukha. Pero agad niya akong napigilan nang suntukin niya ako sa aking tiyan. Tumilapon ako sa ere at bumagsak sa lupa dahil sa lakas ng kanyang pagkakasuntok. Naapadaing ako sa sakit ng katawan noong nasa lupa na ako. Lumapit naman sa akin si Lupeng at agad niya akong sinipa kaya gumulong ako. Sunod-sunod niya akong sinipa. Naramdaman ko ang kakaibang enerhiya na bumabalot sa aking buong katawan. Hinawakan ko ang paa ni Lupeng at malakas ko siyang ibinalibag at itinapon sa kakahuyan. Hindi pa ako nakontento at sinundan ko siya. Hinata ko siya sa kanyang buhok at hinampas ko ang kanyang noo sa isang puno. Sunod-sunod ko yung ginawa na may gigil. Nagusal din ako ng panalangin na itinuro sa akin ni Milagros kung saan magpapalabas ng itim na bertud sa katawan ni Lupeng. Sumigaw sa akin si Milagros. Nilingon ko siya at nakita ko na nakagawa na sila ng bilog kung saan isasagawa ang ritual na gagawin namin labang kay Lupeng. Yun din ang tanging paraan para tuluyan naming matalo ang pinuno ng aswang. Hinila ko si Lupeng patungo sa bilog na inukit nila Milagros. Pinaluhod ko roon si Lupeng habang hawak ang kanyang buhok para hindi siya makawala. Nagsimula namang sumayaw sina Milagros at ang kanyang mga magulang para isagawa ang ritual. Nilakasan nila ang kanilang dasal habang pumapalibot sa bilog. Binitiwan ko si Lupeng nang magsimula na siyang sumigaw ng nakakakilabot. Parang may iniinda itong sakit ng mga sandaling iyon dahil sa dasal. Tumingala ito sa langit at pilit na nilalabanan ng puwersa ng ritual na nagpapahina sa kanya. Bumakat ang mga ugat sa kanyang leeg habang nanlalaki ang kanyang mga mata. Nagtaas baba ang kanyang dibdib na para bang kinakapos siya ng paghinga. Mas lalo naming nilakasan ang pagdarasal habang isinasagawa ang ritual. Gustong lumabas ni Lupeng mula sa bilog na ginawa nila Milagros pero hindi niya magawa dahil nanghihina na ang kanyang buong katawan. Namaluktot si Lupeng sa damuhan habang patuloy ang kanyang pagsigaw. Pinipigilan niya ang paglabas ng itim na bertud mula sa kanyang katawan. Paulit-ulit siyang sumisigaw na hindi pwede at magbabayad daw kami sa ginagawa namin. Ngunit hindi namin siya pinakinggan. Ipinagpatuloy namin ang aming ginagawa. Hanggang sa unti-unti ay tumahimik si Lupeng. Nakita namin na lumabas na mula sa kanyang katawan ng itim na bertud. Agad naman iyong kinuha ng nanay ni Milagros at saka dinasalan. Pagkatapos naman nun ay mabilis niya itong binasag. Nilapitan ko si Lupeng para tignan kung humihinga pa ito. Noong masiguro ko na buhay pa siya, ay tinanong ko na sila Milagros kung ano ang sunod na gagawin. Sinagot naman ako ng tatay ni Milagros na tapos na raw ang ritual. Nakuha na ang itim na bertud mula sa katawan ni Lupeng at tuluyan na iyong dinurog. Ang gagawin na lamang daw namin ay siguraduhin kung nawala na talagang tuluyan ang pagkaswang ni Lupeng. Tinanong ko kung ano ang kanilang ibig sabihin. Si Milagros ang sumagot sa akin na iuuwi nila si Lupeng sa kanilang bahay para tignan ang kalagayan nito. Sisiguraduhin nila na hindi na ito mag-aasik ng kasamaan sa buong baryo. Noon ko napagtanto na hindi nila papatayin si Lupeng. Sa halip ay binigyan nila ito ng pag-asa para magbagong buhay. Tumango ko kina Milagros at saka nagpasalamat sa kanilang tulong. Noon naman ay niyakap ako ni Milagros at nagpasalamat din siya sa aking tulong. Dahil kung wala raw ako, ay baka kung ano na ang nangyari sa kanyang mga magulang. Tinangka ko na ibalik sa kanya ang anting-anting, pero hindi niya iyon tinanggap. Ayon kay Milagros, nasa pangangalaga ko na raw ang Espiritu de Diyos. Gampanin ko na raw iyong gamitin para labanan ang kasamaan. Nang gabing iyon ay tinulungan ko silang dalhin si Lupeng na wala pa ring malay sa kanilang tahanan. Pagdating doon ay agad nilang itinali sa isang upuan na kahoy. Ngunit ilang sandali lamang ay napaubos si Lupeng at sunod-sunod na sumuka ng dugo.
Nanginginig ang buong katawan nito at tuluyang binawian ng buhay. Nagkatinginan kaming lahat at napabuntong hininga ang tatay ni Milagros. Sinabi nito na hindi na kinaya ng katawan ni Lupeng ang pagkawala ng itim na bertud at mukha raw na laso ng katawan nito dahil sa nilalang na nasa loob nito. Inilibing nila si Lupeng pagkatapos bigyan ng payapang dasal. Ako naman noon ay nagpaalam sa kanilang lahat. Nagpasalamat din ako dahil tinulungan nila akong pagtagumpayan ang aking misyon sa buhay. Masaya ako nang umuwi sa amin. Ibinalita ko kay Tatay Ricardo ang buong pangyayari at masaya sa akin dahil daw nabigyan na rin ng hustisya ang pagkamatay ng aking tunay na ama. Tumango naman ako kay Tatay Ricardo at buong puso akong nagpasalamat sa kanya. Nagpapasalamat ako dahil siya ang tumayong ama para sa akin at masasabi kong napakaswerte ko dahil sa kanya. Ngumiti lang noon si Tatay Ricardo sa akin habang pinipigilan ng sarili na maiyak. Alam ko na labis ang pagmamahal niya sa aking ama bilang isang matalik na kaibigan at bihira lang ang ganoon na tao. Nagagawin ng pangakong binitiwan sa taong naging parte ng buhay. Pagkatapos ng pagkukwentuhan namin ni Tatay Ricardo ay pinatulog niya rin niya ako. Tumungo na muna ako noon sa silid ng dalawa kong kapatid. Mahal na mahal ko sila kahit na hindi kami tunay na magkadugo. Ang pagmamahal na yun ay habang buhay kong ipaparamdam sa kanilang lahat. Simula noon ay nabuhay na kami ng payapa sa aming baryo. Naging asawa ko rin si Milagros at nagkaroon kami ng 3 anak. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kakwentong kalakbay. Maraming salamat.